Paano ba natin ilalagay ang subscribe button na animation? Okay, nandito na po tayo sa KineMaster. Ito natin titingnan yung ating green screen kung paano siya ilalagay yung subscribe button. So dito po sa KineMaster, and mag-add tayo dito. So i-press nyo lang itong plus. And then dahil yung aspect ratio natin is YouTube, 16:9 po yung pipiliin natin. Yan. And then media, kuha tayo ng maigsing video lang. So pupunta ako sa camera. Ayan, hanap lang ako ng maigsing video dito. Maigsi lang, maigsi. Ayan. So halimbawa, ito po yung video natin. Ayan guys, ito na po. So alisin ko lang yung sound. So ang gagawin lang natin guys, i-tap natin itong layer dahil nga meron na siyang video dyan para lang ma-overlay natin, kaya layer and then media. Punta tayo sa download. So ito guys yung green screen subscribe button. So kukunin natin itong subscribe button. Ayan na. So ito guys, patatakbuhin natin. Ayan na po siya. So, yung isosolve natin dito ay kung paano natin naalisin yung green sa subscribe button. Yung subscribe button na nilagay natin, itap nyo lang yan para maging yellow siya dito sa baba. And then, parang i-select lang natin yan. Select. Yun yung pagse-select guys. Yung itatap lang natin yung green screen. And then, ayan, lilitaw yung dito sa side na to. Sa right side, litaw yung chroma key. Yun, ipipress natin. And then, enable lang po natin yung chroma key. And then, naka 50%. Pwede nyo i-adjust dito. So, ito, 28. Bali, gawin na lang natin siyang 51/49. So, kung saan siya hindi nalilitaw yung green niya, yan, dun nyo lang po i-adjust. Ayun na siya. So, ito pwede nyo palakihin. Yan, pwede nyo paliitin, palakihin. Ganyan. So, yan, i-ano nyo na lang sa kamay nyo. Drag nyo lang sa kamay. And then, pwede nyo rin ilipat kung saan nyo gustong ilagay. So, i-try natin. So, ayan na po siya. Pwede nyo rin ilipat dito sa video na to. Kung gusto nyo dito siya sa bandang huli, pwede rin. So, pag pinlay mo yung video, lilitaw siya sa bandang hulihan. Yan. Pwede nyo ilipat-lipat yung pwesto, guys. Yan. Yan, ganyan. Yung paglilipat ng pwesto niya, i-drag nyo lang din sa kamay, long press, and then, ayan, dragin nyo sa kamay nyo kung gusto nyo dito sa unahan o sa gitna siya lilitaw. So, ayan na po guys. Kung mayroon po kayong question, nandyan lang po yung comment natin sa ilalim. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, nandyan po yung red button at bell button. At paki-like and share na rin po. Ayan. Nandyan po ang ating links sa ilalim all about YouTube tutorials. Ayan po. And then, see you next time.